Sa video na ito, tuturuan kita ng tamang paggamit ng this, these, that, and those. Listen carefully because at the end of this video, I'm going to give you a quiz. We use this and these to point to people or things that are near the speaker. Ibig sabihin, ginagamit natin yung this at saka these kapag ang tinutukoy natin ay yung mga bagay o mga tao na malapit sa atin. Siyempre, kung ikaw ay nagsasalita, pwede mong gamitin yung this and these kapag ang tinutukoy mo ay malapit sa'yo. Ang this ay ginagamit kapag ang tinutukoy mo ay isang singular subject. Ibig sabihin, isa lang. Kapag isang tao lang o isang bagay lang ang tinutukoy mo. This is a pen. Isang pen lang yung hawak ko, malapit siya sa akin. In fact, hawak ko nga siya. So, ganyan yung structure. You can say this, pwedeng this lang yung sasabihin mo, o kaya naman this plus a noun. This pen. This, tapos pen. Yung word na pen ay isang noun. It's a countable noun. Ibig sabihin, nabibilang. This is mine. Or, this pen is mine. Ginagamit din natin ang this kapag ang tinutukoy mo ay isang uncountable noun. Tinatawag rin niyang mass noun o kaya non-count noun. Uncountable noun, mass noun, non-count noun, pare-pareho lang yan. Kapag sinabi nating uncountable noun, ito yung hindi natin nabibilang. Halimbawa, coffee. I have a cup of coffee here and gusto kong sabihin na mainit yung kape na hawak ko. I can say, this is hot. Yung this yung ginamit ko because of course I'm talking about the coffee. It's an example of an uncountable noun. This. This is hot. Pwedeng this lang yung subject ninyo sa sentence na yan o kaya this tapos noun. Yung word na coffee ay isang noun. So I can say this coffee is hot. Yung these naman ay ginagamit kapag ang tinutukoy mo ay isang plural subject. Ibig sabihin, more than one. Higit sa isa. Two or more. I have 3 pens in my hand. Ibig sabihin, higit sa isa. Of course, dahil tatlo ang mga pens na hawak ko. These are mine. Pwedeng these lang, yan yung subject natin sa sentence na yan. Of course, pag sinabi kong these are mine, obviously, tinutukoy ko yung pens na hawak ko. Pwede rin, these pens are mine. These, tapos, a noun. Yung noun sa sentence na yan is yung pens. I'd like you to pay attention to how you pronounce those two words kasi kadalasan nagkakamali tayo sa pag-pronounce ng dalawang words na yan. You say, this. Pay attention to the TH sound, okay? You say, the. Isa yung voiced sound. So, may konting vibration kailangan. This, tapos short vowel lang yan. Okay, then yung final sound, s. This. These. Be careful with the TH sound. You say, may konting vibration. Tapos, E, long vowel yan. And then yung ending sound niyan or yung final sound should be Z. These. Repeat after me. This. These. Punta naman tayo doon sa that and those. You can use the word that when you're talking about a person or a thing that is far from you. Ibig sabihin kapag ang tinutukoy mo ay malayo sa'yo. Ginagamit natin yung that kapag ang subject mo ay singular. Yung that ay kabaliktaran ng this. That is adorable. Let's imagine yung pusa ay malayo sa akin. Pwedeng that lang yung subject sa sentence ko. Ibig sabihin, of course, ang tinutukoy ko ay yung pusa na malayo sa akin. Pwede ring that plus a noun. So I can say, that cat is adorable. Yung cat, of course, is yung noun sa sentence na yan. Ang those naman ay ang kabaliktaran ng these. Those ang gagamitin mo sa sentence mo kapag ang tinutukoy mo ay isang plural subject. Ibig sabihin, higit sa isa. Kapag ang tinutukoy natin ay yung mga subjects na malayo sa atin.
I can say, those are adorable. So, pwedeng those lang, yung subject sa sentence na yan. Pwede ring those, tapos noun. So, I can say, those cats are adorable. Now, let's start the quiz.